So, ire-reveal na natin ang kabit? Hindi totaling ire-reveal eh. Ito lamang ay mga suspecha or haka-haka sa social media. Pero bago tayo dumako sa kabit reveal na yan, atin munang babalikan or atin munang dadaanan ang na-miss out natin kaninang madaling araw. So, kaya pala nag-tweet, di umano si Miss Jella, may post pala to si John Gutierrez. Sorry na agad, hindi ko pala na-visit ang Twitter ni Mr. John Gutierrez. So, sabi niya, anong kasinungalingan to? Pakilabas naman yung proof nito, please. Gusto ko full proof with the account, number or name na reliable Thanks. Wow, parang inahamon pa si Miss Jella. Baka mamaya pag ni-reveal iyak-iyak ka dyan. Live na naman. So next, ang sabi niya, these things should be fixed privately. Dami pa saw-saw, di naman sila ang asawa ko. Kaya pala yung natatandaan niya yung sabi ni Ate Candy na asawa ba talaga yung trato mo? Kinemerot. So yan, doon naman tayo sa Twitter ni Miss Jelay Andres. So sabi niya, ano to Ate Jelay? Pagdurusa for life. Puro malasakit, pagmamahal, pagpapatawad, pagtatanggol, pagtulong, pag-aalaga, tapos kapalit pagdurusa, abuse, at pagka-traidor. Comeback na nung bago matapos lock-in taping eh. Excited pa naman ako sa comeback reveal natin kaso wala kang awa sa akin. Fuck you. Grabe no? So isa rin kasi ako sa umaasa sa comeback ng Jolay. So like mo nga yung video na to kung umaasa ka rin sa comeback. At sabay-sabay tayong, umiyak ka. So ito pa yung next na sinabi niya. So now ko lang nalaman, July pa pala. Nuknukan ka ng tanga Jelay. Mas mahal mo pa kaysa sarili mo, yung asawa mong may palibreng kondo, iPhone, etc. sa kabit. Kaya pala yung pakiramdam parang ako na yung kabit eh. Comeback na tayo ng lock-in taping. Kaso, na-depress pala si kabit. Naaawa si King Coops. Sa akin, di ka naaawa. May point. Ito pa, meron pa. At lahat ng kasama mo sa bahay, alam kasi lagi mo palang dinadala yan sa inyo. Ang babait ko sa inyong lahat. Kaya pala hindi ako komportable pag kasama ko kayong lahat. Kasi lahat, kayo, tinrider ako. Kinikilig-kilig pa kayo sa amin, kuno. Ako naman si Tanga, kinikilig din, awit. Nakakapangliit sobra. Grabe naman, awit naman, Splash Brothers. Idol ko pa naman kayo, crush ko pa naman si Bentos. Private dapat? Pag kayo nasa sitwasyon ko, di ba kayo lalaban? Di na pwede yan now. Binabash niyo ako ng todo eh. Kaya need ko nang lumaban. Lagi na lang ako tahimik. Kailangan niyo malaman totoo. Di ba? Yun yung gusto niyo. Minute ko mga friends ko dahil sobrang nasasaktan ako. Need ko sila. Tapos, ako yung may kabit. Need ko na pagtanggol sarili ko eh. Yan, oo nga. Grabe. Takot sa sariling multo kaya ayoko na pala magsalita. Bawal pala ka magsalita. Bawal tayo maging one-sided. Ako ay tagapamalita lamang. So balikan naman natin tong post ulit ni John Gutierrez dun sa Facebook kasi dito sila talagang nagsagutan. Ang dami pang comment ni Miss Jalay dun. At tara, basahin natin. So naalala niyo to? May reply dyan si Miss Jalay. Eto. John Gutierrez, nag-post ka diba nitong status? Pinapahiya mo family ko na alam mo naman na hindi totoo yung sinasabi mo. Ba't nagbubura ka ng comment ko? Walang burahan ng comment, men. O nga naman, walang burahan. Oops, wala nga pala tayong kakampihan. So, eto pa. Walang burahan ng comment. Nag-post ka, diba? Pinapahiya mo pamilya ko sa alam mo naman na hindi totoo yung mga sinasabi mo about sa amin. At sobrang nasasaktan sila sa pinagagawa mo sa akin